Ako po si Romilin, 25 years old. Ito pong hilaw na saging lulutuin ko po para may pangkain kami. Wala nang sahod yung asawa ko kasi puro bali na lahat. Kuya, para saan yung ginagawa mo? Magkain ng baka, sir. Para kuan. Parang kuan. Binibinta ko daw, tapos yung pagbibintahan para pang pambili ng kuan, bigas. Para may makain. Magkano naman ang kinikita mo dyan, kuya? 40 po, isang kuan, big case. Sa isang araw, nakakailang big kiss ka naman? Dalawang kwan lang. Big kiss. Kasi hindi naman sabay-sabay na kwan. Kumukuha. Pag naubos, saka kukuha ulit. Kuya, kulang pa ba yung nakuha mo? Kulang pa yun. Kuya, so bali 40 pesos ang binabayad sa'yo sa pagkuha mo ng mga damo at sa pagpapakain ng mga baka. Oo, sir. Kahit maliit, please, merong kuwan, pambili ng bigas. Bakit, sir? Wala ka na bang ibang makuhang ibang trabaho? Wala, sir.
Dito po kami nakatira, sir. Pasok po kayo. Anong niluto mo? Saging, kakainin natin. Ito po yung dalawang anak ko, sir. Asan? Ito. Okay. Anong pangalan mo, ate? Ha? Anong pangalan mo? Hanika. Hanika? Ilan taong ka na? Anim. Ikaw naman, ate? Hanika May. Ilan taong na siya? Apat. Apat? Hmm. Gaganda nila, oh. Ano nga po pala ang pangalan mo, kuya? Abel. Bali lang taong gano'n po? 29. Hmm. Bali yung pagdada mo lang yung job mo ngayon. Oo. Hmm. Minsan, kuan, nakiki-extra din ako. Hmm. Pag wala, wala na. Eh, Abel, yung ginawa mo kaninang pangunguha ng damo at pagpapakain sa mga baka, biniyaran ka ba nila? Wala na, sir. Nabali ko na yon. Kaya sa, kuan, sa susunod na itong kuan, linggo, kuan na, bubunayin ko yon. Tapos babalayin ko ulit. Ah, okay. So, bali yung sinahod mo ng buong isang linggo is nakuha mo na. Opo. So, itong ginagawa mo na ito ngayon, kailangan mong bunuin. Opo, sir. Para makabali ka na naman. Opo, sir. Ah. So, paano kayo ngayon yan? Paano yung mga anak mo na yan? Kuan na naman, sir. Babali na naman. Tapos, para may pangbili ng kuan, bigas. Kuan, may slay. Eh, ikaw naman, ano, ate, ano ng mga paraan ang ginagawa mo para makatulong sa asawa mo? Maghahanap na lang, kuya, ng kuan. Trabaho? Trabaho, para makatulong din ng pambili ng bigas. Eh, anong trabaho naman ang alam mo? Maglaba, kuya. Milin, ano, matanong ko lang, ha? Ano naman pala yung tinapos mo? Grade 3 lang. Kasi, wala naman kami kapira-pira pang paaral ng magulang ko. Kaya grade 3 lang po natapos. So, bali, nagagalit ka ba sa mga magulang mo na hindi ka nila napag-aral at hindi ka nila nabigyan ng magandang buhay? Hindi naman po, kuya, kasi naintindihan ko naman po yung kabuhayan namin na mahirap lang kami. Ano ba ang trabaho ng tatay mo? Nag-aalaga lang po ng mga manok. Mm. Eh, yung nanay mo, ano naman ang trabaho? Nagbubunot lang po ng kunlap. So, sa tingin mo, Romeline, meron kang dalawang anak, di ba? Oh. Sa tingin mo ba, maibibigay mo sa kanila yung magandang buhay? Pagsisikapan po para maibigay po yung kanilang gustong gawin. Hmm. Ikaw, Abel, halimbawa man ang humiling sa'yo yung mga anak mo na gusto nila, na ibibigay mo naman ba? Baka po, sir, eh. Bakit? Ba't di mo na hindi na ibibigay? Kasi, sir, mahirap lang kami, sir. Kuya Abel, ano naman yung pangarap mo para sa dalawang anak mo? Yung kwan, ma'am, makapagtapos sila ng pag-aaral, dahil yun lang ang kuhan, may papamana ko sa kanila dahil ayaw kong maranasan nila ang naranasan ko ngayon. Yung hirap ng buhay ba, kuya? Opo, ma'am. Yung mahirap na buhay. Para yun din naman ang para sa kanila, eh. Para hindi sila matulod sa akin. Bakit, kuya? Hindi ka ba nakapagtapos ng pag-aaral? Opo, ma'am. Bali, yung edukasyon lang yung gusto mong may pamana sa kanila. Opo, ma'am. Para sa ganun eh, hindi sila kuan, magaya sa akin. Para ano, guminhaway ba yung buhay nila? Parang ganun ba, kuya? Opo, ma'am. Hmm.
Sa tingin mo, Abel, kaya mong pagtaposin ang pag-aaral yung dalawa mong anak? Hit ko, sir. Pag-isigapan ko, sir, sa hindi aking makakaya. Very good. Tama yun, ha, Abel, ha? Pasensya ka na sa tanong ko, ha? So, hanggat kaya mo, gawin mo, talagang prosigihin mo na makapag-aral sila, mabigyan sila ng magandang buhay. Opo, sir. Yan. Yan kami nabibilib sa mga taong may prosigido. Prosigido sa buhay. Na gusto nilang umangat. Gustuin ko man na may bigay yung pangailangan nila. Kulang pa naman na kan, pang araw-araw. Bakit kuya, wala ka na ba talagang ano? Sa tingin mo ba, wala ka ng pag-asa na makahanap ng magandang trabaho? Gusto ko man, sir, ko naman, sir. Meron pa naman, sir, kaso nga lang, ganito naman eh, may pandemya, hindi pa kami pwedeng lumabas. So, balik kung walang pandemya, walang pandemic, kakayanin mo na maghanap ng kahit anong trabaho para lang mabuhay yung pamilya mo. Pagsisirapin ko, sir. Abel, sir? Nung time na mag-aasawa ka na, naisip mo ba na kapag nag-asawa ka, isa, kaya mong buhayin yung magiging pamilya mo? Hindi pa, sir. Bakit? Nagdadalawang isip pa ako nun, sir. Pero nung kuan, medyo tumagal na, pinag-iisipan ko na kuan, nag-iisipan at pinagsisikapan ko na mabuhay sila. Mabuhay sila. Kasi alam mo mga comrade, sa dinami-dami natin na na-interview ng mga kabataan, ng mga nag-aasawa, hindi kasi nila iniisip na kapag nag-asawa sila ng maaga, is talagang sobrang hirap ng buhay kapag wala kang regular na trabaho at wala kang maipapakain sa pamilya mo. Kasi ngayon, nakikita natin na yung mga kabataan, gusto ko na pong mag-asawa, mag-aasawa na po ako. Pero pagdating na meron na silang mga anak at may sarili na silang pamilya, doon na nila naiintindihan kung gaano kahirap ang pag-aasawa at ang pagbuo ng pamilya. Tsaka yung ibang comrade, nagsisisi pa talaga. Kaya nga, di ba? Akala siguro nila ay napakadali. So yun lang yung sa amin, ano, Abel, tsaka ate. Nakita nyo naman, naranasan nyo naman kung gaano kahirap ang buhay. Diba? Opo, sir. Lalapat hindi nyo napaghandaan. Sana, ano?
Sir, bakit ganyan lang yung kinakain nyo? Sir, walang bigas kasi sir eh. Ang saging na lang. So, ito, ayun na lang muna ang magiging hapunan nyo ngayon? Oo, sir. Masarap ba, no, ate? Masarap? Ito yung CR namin, sir. Ito. Dito kami ng CR. So, ginawa nyo lang ng paraan para sa paano meron kayong ano? Opo, sir. Palikuran. Opo, sir. Ah, okay. Yan! Kailangan ko dala-dalang ano, regalo, ha? Kunin ko pa isa. Ayan, ayun sila. Kamusta? Umalis ako, may kinuha lang ako, ha? So, ito. Dalhin ko dyan. Okay? Opo, sir. Meron na kayong dalawang sako ng bigas. Salamat, sir. Para sa inyo, para sa dalawang mong anak. Talaga nakita namin kanina kung ano talagang kinakain nyo, kung anong nadatna namin dito kanina talaga. Maraming salamat, sir. Maraming salamat, sir. Welcome. Alam niyo ba kung sino ipapabigay ng mga yan? Hindi po, sir. May papakilala ko sa iyo, ha. Papaalam namin sa inyo kung sino nagbigay ng mga yan. Opo, ang mga pangalan nila ay sila Comrade Mark, si Comrade Rhea, tsaka yung mga donors. Opo, sir. Galing sa kanila yan. Opo, sir. Baga, kami lang yung nagdala para sa inyo. Opo, sir. At ito pa, bukod pa dyan, meron pa silang ipinabibigay na konting tulong para sa inyo. Okay? Para sinasabi mo nga, Abel, na hindi mo maibigay yung gusto ng mga anak mo o yung mga pangangailangan nila. Itong pera na to, magawa mo na yung gusto mo para sa mga anak mo. Okay? So ito. Ito. Yan ha. Bibigay ko sa iyo ito. Alam ko na itong pera na to eh talagang makakatulong sa inyo. Opo, lalapat sir. Sa panahon ng pandemic. Ha? Opo, sir. Yan. Very good. Okay. So, kay Abel ko na lang ibibigay, no? Opo, sir. Okay, Abel, kasi mas malapit si Abel sa akin. Ito, Abel, oh, tanggapin mo to, ha? Pinapaabot ng may mga mabubuting puso para sa inyo. Opo, sir. Okay, ganito man kami mo, Abel. Yan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8,000 pesos. Maraming salamat, maraming, sir. Maraming salamat, sir. Maraming tulong na to, sir, para sa amin. Baka bibili na ako ng gusto ng mga anak ko, sir. Okay. Tapos, yung iba, kahit tabi mo muna, okay, para kapag may nangailangan kayo, madudukot nyo. Opo, okay, sir. Anong pakiramdam, ano, Abel, na nakatanggap kayo ng ganito kalaking yung regalo? Masaya, sir. Ano yung pagkakaalam nyo kanina? Interview lang? Opo, sir. So, kami, masaya rin kami kasi napuntahan namin kayo. Opo, sir. Nalaman namin yung istorya ng buhay nyo, ha? Opo, sir. Nakita naman namin na talagang hindi maayos ang sitwasyon nyo. Opo, sir. Lalo pat may dalawa kayong anak. Ha? Opo, sir. Diba, gaganda pa ng anak nyo.
Okay, so sana Abel magamit niya yung pera sa tama. Opo, ha? Gawin mo kung anong nararapat. Okay? Opo, sir. Ate, ha? Bahala na kayo. Ito lang ang sinasabi ko sa inyo dalawa. Magtulungan kayo. Opo, sir. Para kahit paano naman, maiahon yung pamilya nyo. So, anong gusto nyong sabihin sa mga taong nagbigay ng tulong para sa'yo? Maraming salamat po sa binigay niyong tulong sa amin. Masayang-masaya po kami. Sana po, marami pa kayong matulungan na gaya namin. Sir Mark, Ma'am Rhea, at sa mga donors, hindi po namin makakalimutan itong binigay niyong tulong sa amin. Maraming salamat po.